Hi mga inday na nasa ni Snooky and there's na taga-Australia kunuhay pero bisdak lagi hapon. So karong adlaw today guys, I'm super excited. It's because bubuksan ko na ang aking nabiling M50 camera from Harvey Norman. So hindi ko na patagalin ito guys kasi gabi na, honestly talaga. So, bubuksan ko na siya kasi bukas gagamitin ko siya sa may make-upan akong bukas na client for wedding. And I'm super excited kasi finally, ito na ang aking dream camera. So, honestly guys, anyway, ang dream camera ko talaga is yung Canon G7X Mark II. So, and then I decided to get the M50, the Canon M50 kasi yung gusto ko sa kanya is pwede mo siyang malagyan ng extension microphone. So, ano pa ang iniintay natin guys? Samahan niyo ako sa pagbukas ng aking camera. Ayan siya guys. It's very cute. EOS M50, Canon M50. So, yung nakalagay dito guys, it's 24.1 megapixel CMOS and TTL 25.8 MP and dual pixel CMOS EF. So, sa totoo lang guys, wala akong alam sa camera because it's my first time to have a Canon camera. So, may camera na ako before. I got the Lumix, Panasonic Lumix na binili ng asawa ko. So, nagustuhan ko naman siya guys. Pero, yung quality ng camera niya, hindi talaga as in na ganun kaganda. Pero, maganda siya pag nasa labas siya. And, anyway, itong camera to ay 4K na rin siya. And, vari-angle LCD. So, yung ano niya, nasa gilid, yung kanyang LCD. Pwede mo siyang i-flip. Tama ba yung words na inano ko? And, Wi-Fi, NFC, and Bluetooth, and EPS-C. So, ayan yung mga nakalagay. Anyway. Pasensya na kayo sa kuko ko, guys. So, and, may ano na pala siya din. May 5 years warranty na rin siya from 25 November 2019. So, I'm super excited. Buksan na natin kasi I'm super excited na talaga. Ayan. Hindi ko po talaga siya binuksan guys. Marami akong binili nung sa papunta ko sa sa Harvey Norman. So, ito muna yung bubuksan natin. And then, yung the rest, next time ko na lang silang bubuksan. So, ayan, ito. Ayan, ito yung warranty card. So, thank you for purchasing a Canon. And this is the one, the card. And next is another parang voucher. And this is the user guide. So, this is yung mga user guide. Dito mo siya makikita. So, ito yung mga instruction kung paano mo siya gamitin. And, next is this one. May strap siya. Canon. Oh my God, guys. Super excited of this one. Canon. Ayan. Ito yung strap. Oh my God, Canon. Ang cute niya. Anyway. So, may Canon camera na rin pala ako, guys. Pero, hindi siya flip. Hindi siya pang pang more on picture lang siya. And then, here's the battery. Ayan, ang cute ng battery niya, guys. Look at that. Taran! So, ito yung battery. And next is, wow, this is the lens. So, ito yung lens. Ang cute niya. Ang cute ng lens niya. Oh my God. Oh my God. So, this is the lens. Tingnan nyo naman. Ang cute. Oh my God. Here's the lens.
Okay, pasensya na kayo sa akin guys ha. So, I'm super excited lang talaga. And, unahin muna natin itong mga adapter or pang charger niya yata ito. And it comes with this one. Ito yung charger niya. Ito yung charger niya. Ayun, ito yung wire ng charger niya. So, ito yung, this is the charger. So, I'm super excited na sa paggamitin ko yung M50 ko after 10 years. So, ito. So, ayan. So, disclaimer lang guys, once again, this video pala, hindi ko ginawa para magmayabang or show off sa inyo. I'm just doing this one to share with you yung exciting ko sa pag-unbox ng aking dream camera, vlogging camera. Ayun, ito talaga. Ito na, andito na siya. Ito na, oh my God. Taran! Naka-ano talaga siya, wow, OMG. Oh my God, this is it. This is it guys. Oh my God, ang cute niya. So, ayan siya. So, ito, nandito yung flip screen. I think igaganon lang. Ayan. Ayan yung flip screen. Taran! Oh my God. Oh my God. Tapos, pwede mo rin siyang iganon. Ayan. See? And then, ang cute niya talaga. So, i-try natin. Ilagay natin yung lens. Okay, hindi ako marunong maglagay. Struggle. Ayan! Nalagay ko rin sa wakas. Nalagay ko rin sa wakas, guys. And then, ito yung, I think this is the flash. Dito pwede mo siya ilagay dito yung extension microphone niya. Pwede mo siya ilagay dyan. And then, tapos dito may saksakan. Lagay mic. So, dito yung sa mic. And then, ano pa? So, dito yata yung mga ito yung sa video. And, dito yung HDMI, here in the other side. Dito yung HDMI. Dito mo siya ilagay. Ayan, may mga saksakan. So, wala talaga akong kaalam-alam guys. And, hindi rin ako totally nagnood ng mga YouTube reviews. So, ayan lang. And then, hindi ko alam kung saan yung flash niya. But, ayan yung flash niya. Ayan, nakita nyo. Ayan yung flash niya, guys. So, ayan yung flash niya. So, itatry natin, ilagay natin yung battery. So, nandito pala yung battery. Ayan, yung battery. Bumili ako ng 28 gig na memory. And, i-try natin ilagay yung battery. Ito yung battery. So, paano ba ilagay? Ganito. Ganito ba? Ganito. Ayan. So, nandyan na yung battery. Ito try natin i-on kung ano ba siya. Ito yung kita nyo. Ito yung on. So, i-on natin siya. Naka-off siya din. I-on natin. Ayan. Nag-on siya, guys. So, nakita nyo. Nag-on siya. And then, nakalagay dito, date, time, zoom, and then, nakalagay London. And then, touchscreen na rin pala siya, guys. Ayan, touchscreen na rin siya. Ganito yata. Ayan, nalagay ko na siya. So, ayan, nakita nyo. And then, ipi-flip lang natin. And then, i-on ko ulit. I-on natin ulit. Ayan. Ayan, naka-on na siya. And then, sabi nito, i-cancel mo lang muna natin yung time. Push and hold the lens switch. Ito meron pala. Ito, kasi naka-ano pa siya. Ayan. Saglit lang. Igagano natin, i-flip ko. And then, titingnan.
nakalagay raw. And then, subukan ko siya. Hi guys! So, I'm super excited. This is my first Canon camera, vlogging camera talaga. So, I'm super excited for the M50 and I'm overwhelmed at the moment. So, ayun. Anyway guys, I bought this one for my own money. I working so hard for it, and I'm also thankful to my husband. He all supporting me all the way. Nabili ko na kung yung anong gusto ko. And then, yeah, I really love to invest for my vlogging equipments. It's because it's also for you guys na maano nyo yung mga good quality ng aking video. And next time, I will try my best, the best I can to give you a good quality videos, and also mag-iisip ako ng mga good content, kung ano yung mga content ko na i-upload ko. And pwede kayong mag-comment down below para matulungan nyo ako kung ano yung mga ideas na pwede kong gawin ng mga reviews or ano pang gusto nyong i-ano ko. So, ayun lang. I think that's it for now, guys. So, gagawa na lang ako ng other video updates about for my Canon M50 and kung maganda ba talaga siya, kung ano yung mga may opinions about it. And so, kasi ngayon talaga I'm overwhelmed talaga, and I can't believe na nabili ko na yung vlogging camera ko na matagal ko na siyang pinapangarap. So by now yung gamit ko lang yung yung phone ko na iPhone 10X Max, yung phone ko. So maganda naman yung phone ko guys, pero yung phone ko kasi napupuno na yung memory niya. So 500 plus yung memory ng phone ko, pero napuno na siya kasi ang dami-dami kong mga videos na mga old videos sa mga anak ko, hindi ko pinagde-delete. So ayun lang. So anyway guys, dito lang kasi humaba na yung ano natin, yung video natin. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and see you around on my next video. Bye-bye and salamat kaayo mga inday ug mga kabisdak. Ayan. Mwah!